Hello guys, good morning. Welcome back sa ating channel. Karon guys, niami sa puntod sa ako ang mama kay magpintura mi sa iyahang pansyon. Kaya may agi naman ko guys, kay taod-taod ako dire hinsayo ko kay mintras landong pa. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, tapos doon naman sa taas. Ayan. First coating pa to guys kay para malagyan ko talaga yung kanang dili siya kaayo gibas ka na ko kay pag nauga na maglisod na ko lawom-lawom na siya. Kaya sa ngayon first coating muna to. Ayan guys, paunti-unti kasi isa lang yung brush. Ayan. Yan, maliwanag na. Tapos mamaya guys maglungag mig balanghoy kay amo ang pamahaw. Ayan guys yung kamay ko. Tapos ayan yung gamit ko na pintura. Yan guys, nilagyan ko siya ng tubig kasi sa pintura ng simento guys, lagyan siya ng tubig. Tapos pag sa bakal naman ay thinner. Ayan yung mga ginamit ko guys. So ayan guys, mamaya na naman. Kaya magpintura muna tayo, tapusin muna natin to guys. Hi guys! Ngayon nagpintura mi sa kuan ni mama, puntod. Ito na guys ang ako ang agi. Sa akong mga langga diha, nagpintura naman sa inyo mga lulog, lola, kung naapamoy mga kuan diha, mga pinagmana. Ayan. Kailangan kasi siya guys nga kanang pinturahan. Ayan. Kanani lang mga langga o pagpintura. Sayon ra kaayo basta may naalay pintura, sayon ra kaistanan pinturahan. Ayan, kaigo baka ni pintura no. Kaliwat mo yaw. Dirigod si Alvin, ay malipay si Lola Kiki ka na. Kaya ka nang pinturahan niyang balay.
Hello guys, ni ami karon sa puntod sa akong mama. Ayan guys. Tapos hapon na mauni siya ang among agi. Ayun sa likod. Ayun. Tapos dito din naman sa kabila. Ang anak ko guys kay natulog na sa puntod. Ayan. Tapos ayan yung mga mga agi na mo guys. Na hawa na siya. Kuwang na lang ani ang pagsilhig. Ayan. Ayan yung nanay ko. Natulog ang aking anak na si Aljin. So ayan. Natulog ang bata, kaluoy. Lucy.